muli, ito po si Ma'am Jill Irish Trinidad. At ang ituturo naman natin ngayon ay ang application of arithmetic series. Ayan. So, ituloy natin yung story mula sa ating previous lesson about Scientist Shay. So, ito po yung kantong na storya. Shay found out that 206 new patients are expected on the 10th day in Town Z. She reported her data to the mayor of Town Z so he can plan actions for that. Upon receiving Shay's report, Mayor Ray immediately thought of a possible plan for his constituents. But first, he needs to know the total number of patients infected within the first 10 days of the crisis. Alright, ma'am, tinuloy yung storya. Bakit wala naman pong 206 dun sa unang video? Kasi po mga anak, nabanggit ko sa unang video, yung karugtong ng storya ay makikita po sa ating module. Alright, so ituloy natin. So napag-alaman ni Shay na nakakapag-expect tayo ng 206 na bagong patients sa ika-10 araw. At kaya inireport niya agad to sa mayor ng town. So, nireport niya para makapagplano yung ating mayor. So, nung nalaman ngayon ni Mayor Ray, agad-agad siya ngayon na nag-isip ng mga plano para sa kanyang constituents o yung kanyang mga nasasakupan. So, bago yun, syempre, kailangan niya munang malaman kung ilan yung total number of patients infected within the first 10 days of the crisis. Kasi ang sinabi lang naman ni Shay ay 206 yung bagong patients sa ika-10 araw. Pero kailangan malaman ng mayor ilan ba lahat ng affected. Hindi lang sa ika-10 araw, kundi mula day 1 hanggang day 10. Okay? So, i-discuss natin ngayon. Ituloy natin sa pagsosolve ng mga susunod na problem. Ayan. So, ito na. Ito yung problem kanina. Pinaliit lang natin para may space tayo ulit. So, let us have the first example. Let's help Mayor Ray solve the problem. As per Shay's report, there were 17 patients on the first day and an additional of 21 patients from the previous number of patients each day and 206 new patients on the 10th day. How many patients were infected within the first 10 days of the crisis? Help him solve the problem. So, ganun ulit. Understand muna natin yung problem, ha? So, tulungan natin si Mayor Ray. Sabi ni Shay, meron daw 17 patients on the first day. Meron din karagdagan na 21 patients mula sa previous na bilang ng patients bawat araw. In short, nagdadagdag po ng 21 patients bawat araw. At meron ding 206 na bagong patients sa ika-10 araw ng crisis. So, ang tanong, how many patients were expected or were infected rather within the first 10 days of the crisis? So, help natin siyang isolve yung problem. Ang unang step natin, katulad ng dati, analyze muna natin. So, this time, ang kailangan mong malaman ay bilang ng infected patients within the first 10 days. Ibig sabihin, hindi na lang sa ika-10 araw, kundi sa loob ng 10 araw. In short, lahat, total. So, dahil total na ang hinahanap natin, ibig sabihin, ang gamit na natin ngayon ay hindi na arithmetic sequence, kundi arithmetic series o yung sum ng terms ng arithmetic sequence. Kasi i-add natin mula day 1 hanggang day 10. Alright, eto na ngayon. Step 1, identify the given. So, meron ba tayong first term? Yes. Ang ating first term ay 17 kasi meron daw 17 patients on the first day. Sunod, meron ba tayong common difference? Yes, 21 kasi meron daw dagdag na 21 patients each day. Sunod, meron ba tayong bilang ng terms? Yes, meron tayong 10 araw. So, meron tayong 10 terms. Sunod, meron ba tayong last term?
Yes, alam natin kung ilan ang bilang ng patient sa huling araw or sa ikasampung araw, which is 206. At dahil pinag-uusapan natin ay arithmetic series, meron ba tayong sum? Wala. Yun actually ang kukunin natin. Alright, so ito na yung ating given. Sunod, write the formula to be used. Ito na ngayon. Ano ang formula na gagamitin natin para sa arithmetic series? Tama! Ang formula na gagamitin ay ito. Ma'am, bakit yan? Remember, meron tayong dalawang formula para sa arithmetic series? Ang series A at ang series B. Ginagamit ang series A kapag merong last term. Dahil meron tayong last term, ang gamit nating formula ay series A, which is S sub n is equal to n over 2 times A sub 1 plus A sub n. Alright, sunod. Substitute and solve. So, S sub n wala, kaya S sub 10. N, may n tayo which is 10. Copy natin yung over 2. Then, A sub 1, 17. Then, ang ating A sub n, 206. Alright. Ay, ma'am, di po nagamit yung D. Yes, kasi sa formula na ginamit natin, hindi po present ang D. Okay lang yan. Alright. Remember, hindi porkit nakita mo yung number dyan sa problem, kailangan mailagay mo. Pag hindi para sa kanya, huwag nating ipilit. Okay? So, proceed tayo sa ating step 4. Ay, sa ating, no, ituloy pala natin ang ating step 3. Sorry. Alright. So, isolve natin. Unahin natin yung nasa loob ng parentheses. So, 17 plus 206 is 223. And then, tuloy natin. We have 10 divided by 2. So, nagkaroon ng 5. Yung ating 10 over 2. And then, 5 times 223, we have 1,115. Alright, proceed tayo sa ating step 4. Okay, ang sabi sa step 4, you have to interpret the answer. So, interpret natin anong ibig sabihin ng 1115 na yan or 1,115. Eto na yan. So, a total of 115 patients were infected within the first 10 days of COVID-19 crisis. Sa taon na yon. Mayor Ray needs to address the problem about this number of infected patients and his other constituents in Town Z. Alright, ngayon, nalaman niya na kung ilan ang na-infect ng virus sa buong town. At that is 1,115. Ayan, ano kayang gagawin ni Mayor Ray? Tingnan natin. Upon knowing that the total number of patients got really high, Mayor Ray decided to implement enhanced community quarantine or ECQ in their town. But before he can do that, he needs to plan things carefully. So sabi nung nalaman niya, ala, ang dami pala ng bilang ng patients. Ang taas-taas. So, napagdesisyonan ni Mayor Ray na i-implement niya ang enhanced community quarantine o ECQ. Pero, syempre, bago niya yun gawin, kailangan meron siyang magandang plano. Kailangan niya magplan ng mabuti. Kung ikaw ang mayor, ano sa tingin mo ang mga dapat mong i-consider pag nag-i-implement ka ng ECQ? Sige nga. Ayan. So, ito na ngayon ang ating pangalawang example. Ito na ngayon yung ginawa ni Mayor Ray. Alright. So, sabi, to lessen the reasons for the residents of Town Z to go out of their houses, Mayor Ray planned to provide relief goods to all the families in their town. He announced to the workers of the city hall that he needs volunteers to repack the goods. On the first hour, 9 volunteers came to the city's basketball court where repacking takes place. After an hour, 14 more volunteers came. 19 volunteers came on the third hour, 24 on the fourth, and so on. How many volunteers will there be in 8 hours? Intindihin natin muli. So, sabi niya, para daw mabawasan yung dahilan ng mga residents ng Town Z para lumabas ng bahay, kasi diba naka-ECQ na. So, para hindi na lumabas ng bahay yung mga residents,
pinlano ni Mayor Ray na mag-provide ng relief goods sa lahat ng families ng town na yon. In-announce niya ngayon sa mga workers ng City Hall na kailangan niya ng volunteer para mag-repack ng goods. Sa unang araw daw, 9 yung volunteers na nagpunta sa basketball court. Doon kasi sila nagre-repack. After 1 hour, 14 more volunteers came. 19 volunteers came on the 3rd hour, 24 on the 4th, and so on. Ang tanong, how many volunteers will there be in 8 hours? So kung ito yung pattern na sinusunod natin, ilan kayang volunteers ang mapupunta doon sa loob ng 8 oras? Alright, so gawin ulit natin is i-analyze. Ang hinahanap ay bilang ng volunteers sa loob ng 8 hours. How many volunteers will there be in 8 hours? Linawin natin na sa loob ng 8 oras. Hindi po sa ika-8 oras lang. Kasi kung ika-8 oras lang, ang dapat nilagay dyan, will there be on the 8th hour. So kapag on the 8th hour, sa ika-8 oras lang. Pero dahil ito ay in 8 hours sa buong 8 oras. Okay po? So total ulit ng volunteers sa loob ng 8 oras. So dahil total, ibig sabihin, ang pinag-uusapan natin muli ay arithmetic series. Alright, so step 1 tayo. Identify the given. Meron ba tayong first term? Yes, that is 9. 9 volunteers ang unang dumating. Meron ba tayong common difference? Ma'am, wala po. Yes, wala. Pero kaya naman nating isolve yung common difference. 9 yung unang dumating, sunod na dumating ay 14. Tama. Ang common difference natin ay 5. San galing? A sub 2 minus A sub 1. 14 minus 9. 5. 19 minus 14. 5. 24 minus 19. 5. So, ang common difference ay 5. Sunod, meron ba tayong bilang ng terms? Tama. 8 kasi 8 oras, sa bawat oras may dumarating na tao, so meron tayong 8 na terms. Sunod, meron ba tayong last term? Wala. At wala rin tayong sum, kasi yun nga actually ating kinukuha. Alright, now, sunod, step 2, write the formula to be used. Ito na ngayon. Anong formula ang gagamitin? Tandaan, meron tayong Series A at Series B. Tama! Ang formulang gagamitin ay ang Series B. Bakit? Kasi wala po tayong last term. Kapag walang last term, ang formula ay ito po, Series B. Alright, now, next, step 3 tayo, substitute and solve. So, S sub n, hindi pa naman natin alam, so S sub 8 pa rin. Ang n natin ay 8. So, 8, copy natin yung over 2. And then, ang a sub 1 natin, copy ko muna yung 2. Ang a sub 1 natin ay 9. And then, ang n natin ay 8. Copy ko yung minus 1. At ang common difference ay 5. Alright. Then, solve natin. Urahin ang mga nasa parentheses. So, kinopy ko yung mga ito. Ang sinolve ko, 8 minus 1 is 7. Sunod is multiplication. So, 2 times 9 is 18. 7 times 5 is 35. Sunod, 8 over 2 is 4. And then, 18 plus 35 is 53. And of course, 4 times 53 is 212. So, ano ibig sabihin kung 212 yun na-solve? Step 4 natin is interpret yung answer. Anong ibig sabihin ng 212? Ito na yan. Therefore, in 8 hours, a total of 212 volunteers came to help in repacking the relief goods. Based on Mayor Ray's observation, this number is enough to repack all the relief goods. Alright, so 212 lahat ng volunteers na tumulong kay Mayor Ray para mag-repack ng relief goods. At para sa ating mayor,
enough na daw yon or sapat na daw yung bilang na yun para ma-repack ng maayos ang lahat ng relief goods. Naintindihan po? Okay. Alright, so bago tayo magtapos, kailangan muna natin muling tandaan ang ating steps para magsagot ng word problems involving arithmetic series. We have analyze the problem, identify the given, write the formula to be used, substitute and solve, and of course, interpret the answer. So, katulad lang yan nung ating steps dun sa arithmetic sequence. Okay po? Kung wala na po tayong tanong, marami pong salamat sa inyong pakikinig. Nawa po ay natutunan ang ating lesson. Thank you so much!